Yan. Tapos kain. Sarap. Hello mga Kapo-TV! Today kakain po tayo ng burong isda. Ayan, at meron tayong hinihaw na tilapia, chicharon, talong, mustasa, at Talbos kamate. yes, ang drinks natin tubig. Mga Kapo-TV, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga Kapo-TV, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. At syempre, ang nag-request po ng pagkain natin ay si Ma'am Maria Alanson. Ay, ito na po yung request nyo. Yes. Kaya lang sabi niya Gigi daw. Eh, di po kami wala pong Gigi sa Santo Tomas. Kaya tilapia na muna po. Yes. Una, subo na tayo. Sige, baba mo. Baba ko muna itong ano. Ayan, chicharon. Ito, masarap to. Chicharon. Tapos, sausaw. Yan, oh my God. Yaman. Ang una subo ay para sa inyo, mga Kapo-TV. Manta na po. Sarap, no? Mustasa, yan o. Yan. Talong. Ito pala yung kunin ko na to. Sarap. Ganito yan mga Kapo-TV. Ito yung samgyup ng Pampanga. Tilapia. Tapos, iraman ko na ano. Ay, talong yung sa'yo. Yes. Ay, wow. Yan. Tapos kain. Kanyaman. Talbos ng kamote. Sarap. Laki. Sarap. Metal.
Parang patpatsahin na to. Sarap to. Mm-mm. Sigurado yung mga nasa ibang bansa mamimiss dito. Yung puro, no? Tapos, talo. Yan. Maganda ni kahit takulti. Chichi. Gusto ko yung buro nasa kanin ko na. Sarap. Mm-mm. Hindi. Bala gulay. Mm-mm. Sarap. Ang gulay pa dito, bala. Mm-mm. Tago. Happy na lang tayo. Mm-mm. Sarap ng ano. Mustasa, mustasa. Mm. Grabe, sarap. Yeah. Sarap ng chicharon, no?
Sarap. Grabe. Ay, naku, sarap, sarap, sarap. Sobrang sarap, grabe. Okay, magsishoutout po ako ng marami po akong shoutout. Shoutout po kay Ayesa Kayobit at shoutout daw po kina Nati Kayobit, Roan Kayobit, Carmelita Kayobit at si Ernie Miliona. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. At saka si Amelia Gatdula, shoutout daw po kina Amelia Jara Jazareno. Ayan, from Cavite. And shoutout po kay Jen Rose Montilia from Bilyobo, Leyte. Aina Cinco from California. Laika Lumibaw at shoutout daw sa mga mag-ama niya sila, Lawrence and Clarence Lumibaw. Ayan, shoutout po kay Sherry Harward from USA. Lourdes Arcilla, ayan, abit natin yan. Lagi siya nanonood sa atin. Si Hello po. Ma'am Lourdes Arcilla from USA. Christopher Aguenza from Marilao. Mitch Manda from Michelle Soriano from Angeles City. Roel Antiga from Bacoor, Cavite. Joel Mina from Makati City. Jen Mark Cajes. Romantico family from Infanta, Quezon Province. Amor Chu from Cabuyao City. At shoutout po kay Ira Calilio. Happy birthday po from Conchita Viray. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, Tita Cynthia, and Tita Nelly Pineda. Shoutout po kay kayo. And Shopa, Baby Alison, Catherine, Bugoy. Sa inaanak ko, shoutout sa inyo lahat. We love you all. Salamat po sa support. Ayan, naubos. Grabe, napakasarap po talaga. Di kami nakapagsalita. Sobra. Mga Kapodibi, hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you.